guys, kumusta? Kuan ron. Ano ngayon? November 22, Tuesday. And last akong nag-vlog nung araw pa yun. Parang last week pa yun. Nung after umalis yung kapatid ko, nag-vlog ako. Nung umalis pala yung kapatid ko. And then after that, napahinga lang ako kasi ang daming gagawin sa bahay, ang daming lilinisin, ganun. So yun. Kumusta kayong lahat po? Tutulog si Ana because it's 1:25 na ng hapon. And yeah, ang lamig-lamig po, grabe. Ang lamig-lamig na talaga ngayon. And naka-text ko kanina si Love Me, si Dayan. Tinawagan ko siya. Kaso daw siya, naglilinis siya ba? Dahil limpyo sa ako. Mong si Armanon, usana ko ang baboy, mag-adobo ko, Bisaya. Sana all, mag-adobo daw siya. Bisaya. Kalamian. Ay, kalamian na dayo. Tulog pa nga si Ana. And then, at 2 o'clock, naghihintay ako kasi maglalaro po ang Denmark. If mahilig kayo sa football, kagaya ko, hindi ako expert sa laro ng football pero nanonood po ako ng football. Nag-start akong manood na nung nasa Vietnam ako. Kasi walang ibang English channel sa sa TV at that time. Wala pang cable yung yung apartment ko. So yun, tayo kasi ang pale ko naman mag-lipstick na tayo. Ano naman to akong bago dati. So, gamit ko pala itong napakita ko dati yung bag na nakuha ko kay Libyan. Crush na crush ko po siya. Dahil Libyan, thank you so much, Day. Cute kayo siya, Day. So, dapat hindi masyadong marami yung yung nilalagay dito. Pero gustong-gusto ko na ang ganito na mga ganitong kulay. So, thank you, Day. Salamat kay Stanan, Day Libyan. Guys, ang lamig talaga. Hindi ako nag-on ng heater kasi lang ako, magkukumot ako. It's so cold. Ito lang po yung gamit ko, na lip lip gloss lang, tapos medyo may na siya. May kulay siya konti. Tayo, mag hand cream tayo. Ito galing pa to ng Thailand, bigay ng aking friend doon sa Vietnam. Nung nasa Vietnam pa kami, tapos pumunta siyang Thailand. Ito yung binigay niya sa akin, yung inhaler. Tapos ito yung aking current na gamit na yung Yves Rocher. No. Ito na hand cream. At ito ay vanilla bourbon. Bourbon vanilla. Yung kanyang scent. Sa ko po ito nabili sa Poland nung kami. Nagbiyahe kami ni Mr. tsaka ni Ana. So yun, tayo. Kasi nga, okay lang yung ibang part ng katawan kasi na ako, nag-lotion ako kanina. Tapos balot naman. May chika pala ako sa inyo. Ay, nako. Guys, yung sinabi ko sa inyo, iyan, mga hinugasan ko yan kagabi. Hindi ko pa nakuha. Alauna na ngayon. Tapos yung kinainan ng father-in-law ko tsaka ni Ruth, dyan ko lang nilagay. Mamaya ko na isort out. Kasi, nga, natutulog si Ana. So, magre-rest din po ako. Kasi mga alas 3, gising na siya. Or alas 4. So, I'll make the most of this time. Free time. So, while we're at it, magchika sa guys. Tunaw, nagyong kayo. Ay, man. No, nagyong guys tanan. So, yeah, nakita nyo naman sa title. Yung title natin is, yeah, pera na sana. Sayang. Kasi, si Ruth kanina, umuwi siya kanina. And this, may pinakita siya sa aking sobre. May binigay sa aking sobre. Sabi ko, bakit yan? Sabi niya, bigay ng boss ko. Binigyan siya ng mga ng boss niya, guys, ng pera. Malaking halaga talaga. Like, malaking halaga. Tapos sabi ko, hala. Sabi ko, bakit binigyan ka ng pera? Sabi niya, daw, parang part sa race niya this year yata yun. Binigay sa kanya. Yun, sayang. Tapos, timing na timing, guys, yung sasakyan namin, nasira. Okay. Sabi ko, kawawa naman si Ruto. Excited pa naman siya sa binigay ng boss niya na pera ba. Sabi niya, pero at least ba may sayang din. Sayang yung sayang yung yung pera. Pero at least may magagamit kami para, ewan ko sa kanya kung ipapaayos niya yung sasakyan or bibili na lang siya ng bago. Sayang talaga, guys, kasi may pinag-iipunan po kaming medyo malaking bagay. Pinag-iipunan po talaga namin ng bonggang-bongga
after umalis yung aking kapatid kasi medyo malaki yung nagastos ko nung pumunta dito yung kapatid ko. Although, yung kapatid ko naman, nung nagta-travel kaming dalawa, yung mga gala-gala namin, share po kami noon. Pero yung pagpunta niya dito, yung ticket niya, tapos yung ano niya, yung processing niya, sa akin po yun. Kasi ako naman yung nag-invite sa kanya dito. So yun, parang yung savings ko na ano ba, talagang napagastos tayo. Pero importante din sa akin na andito yung aking kapatid kasi hindi man ako makakauwi this year. So sabi ko, siya na lang andito. Kesa pala. Kesa kaming tatlo ang pumunta ng Pilipinas, ang mahal-mahal ng ticket, no? So, yun. Ano ba itong topic na to? Parang pera man, pera. So, yeah, yun lang. Kasi, sayang ba? Pero, at least may magagamit kami na pang paayos na sasakyan namin. Kawawa si Ruth kanina. Nag-prepare na ako ng lunch niya. Nire-ready ko kasi yung lunch niya kaagad before siya dumating. Kasi 30 minutes lang kanyang lunch break. So, niready ko na yung soup niya. Tapos yung sandwich niya, na-ready na. Tapos sumawag siya. Sabi niya, Buang, I will be home late. Sabi niya. Kasi yung sasakyan ko ayaw na mag-start. Talagang sira. Sabi ko, ay kawawa naman. Yung buti na lang yung papa niya. Mabilis na dumating ba. Tapos dinala yung bike. So, yun nagbike, nagsasakyan pala. Kinuha siya ng sasakyan ng papa niya, hinatid siya dito, nag-lunch siya dito. Tapos yung sinakyan ng ni Ruth pabalik sa work, na lang siya, nagbike. Kawawa. Pero para na din makapag-exercise siya, no? Yeah, so, yun guys, sayang. Ang mahal-mahal po kasi ngayon ng mga bilihin, no? Parang kasi ako, talaga nakikip track ako sa mga expenses namin sa bahay. Si Mister na yung bahala sa yung mga insurance namin, yung mga ganyan. Kasi mandatory po dito ang health insurance. So, hindi pwedeng hindi bayaran yun. Yung anak namin, pumapasok na sa daycare, tapos sa playgroup. So, although may nakukuha kaming refund from the government, pero hindi po full. Pero at least ba, malaking tulong na rin yun. So, yeah. Sobrang gastos, guys, no? Ay, nako. Sabi ko nga kay Ruth, nako, my God. Yung grocery, parang yung budget namin sa grocery, nagdoble, guys. Grabe, kasi, sabi ko sa kanya, kailangan talaga mag-pre-cook na ulit tayo para maramihan yung luto. Mas makakasave tayo sa kuryente, sa ingredients, ganun. Ay, nako. Ang hirap talaga ngayong panahon na to. Buti na lang, importante may trabaho tayo, no? May trabaho. Kahit anong trabaho, guys, basta lang may pumapasok na pera ba, importante talaga siya. Unless mayaman kayo, so wala kayong problema masyado sa gastusin, 'di ba? Pero katulad natin na kailangan talaga magtrabaho ng kudkud talaga ng kudkud. Magkudkud talaga tayo para mabuhay, char. Di para makatigom, para makasave. So, yun. Ay, nako. Parang mabigat sa dibdib. Char. Usapang pera tayo ngayon. Alam nyo ba itong Little Women sa Netflix, yung Korean drama? Yun yung current na pinapanood ko. Manood mo na, mamaya na ako manood yan. Manood mo na ako ng vlog ni Dayan. Ni Love Mir ba? Kasi hindi ako nakanood kahapon, so at least dalawa yung papanoorin ko ngayon while naghihintay ako ng game ng World Cup ba. Maglalaro yung Denmark, si Christian Eriksen, kung kilala nyo siya. Maglalaro sila mamaya. Tapos mamaya alas 8 ng gabi dito, ewan ko kung anong time sa Pilipinas, maglalaro yung France kasi gustong-gusto ko yung yung kanilang goalkeeper si Lloris kasi taga Tottenham Hotspurs kasi sila. Yung paborito ko na football club, Tottenham Hotspurs. So, gusto ko din si Mbappe, yung taga France. So, manonood muna tayo ng mga vlogs sa YouTube. Atuye. Hey! Say hello! Hello! Screen time si Ana ngayon. Hello! 5 o'clock na po dito. And yan, medyo makulimlim na sa labas.
Hindi lang masyadong klaro, para siyang bright siguro sa reflection ng mga ilaw ba. So, meron ako dito para sa dinner namin. Itong pansit, binili ko lang, ready na siya. Iinitin na lang. And ito, butter lang to mamaya. Tapos, pepper, tsaka salt, yun na. Tapos, magawa ako ng mushroom sauce, yun na. So, wala tayong masyadong ganap today na na-record ko kasi kanina. Pagkatapos kong i-drop si Ana sa kanyang Petrus Pelsa, sa kanyang playgroup, nagpunta ako sa Aldi, yung grocery dito. She's looking at me. Say hi, love! Hi! Sumaswaya! Sumaswaya! Ne? Okay. So, mga 5 o'clock. Ha? Oh, swaya. Mama Uswaya? Oh, ako daw. Ako din daw. So, ayan, yung maliit kong rice cooker. 2 cups lang. Warom. Ano naman, anakay? Napiit ka? Ayan, kumuha ako ng extra batteries. May dalawa akong extra batteries kasi because the downside of having this camera, the Sony ZV-1, madali po siyang malobat. So, buti na lang, binilhan ako ni Ruth ng dalawang extra na battery. Pero, madali pa rin talaga. By the way, kinuha ko po ito siya kanina kasi nakalagay Axie. Meaning, discounted na to siya. Parang promo ba? So, 500 grams na siya, half kilo. Ito na lang yung presyo niya. Ayokong mag-convert kasi pag nag-convert ako, mafo-frustrate lang ako kasi syempre, pag i-convert natin sa euro, mas mahal naman talaga dito. And it makes sense because, yeah, mas mataas yung cost of living dito. So, yeah, ganyan talaga. Mas mahal yung mga pilihin dito. So, para sa ating sauce, ito, pepper to siya. Pepper sauce. Grabe guys, ang sarap. Sarap siya. Hindi siya masyadong kinamay ka talaga. Ayan na naman yung aking guys, yung aking memory card sa aking camera. Sinasabi na naman na daw. Ang hirap ng gamitin ito eh. Sinasabi na naman na not enough memory. Anyways, tinry ko na to siya. Masarap siya. Hala, oy, gigutom na yung gala. Yan lang siya. What's that? Nag-edit ako sa gamit yung ni Ana kanina, yung iPad ni Ana, kaso ang sabi, wala din siyang enough memory. Siguro malalaki yung files galing sa camera ba, yung sa vlogging camera. So ayun. Yun pa naman yung reason bakit ko binili yung yung iPad ni Ana. Double purpose siya. Doon ako nag-i-edit, tapos para na din sa screen time ni Ana minsan, lalo pag nagbiyahe kami. So if you've seen my vlog before kami nagbiyahe, nasa time na nag-decide ako na na magbumili ng iPad para kay Ana. Kano na pag pag nasa labas kami kumakain, ganon. So para makaginhawa ba? Makaginhawa. Pero naabot man mo swimsuit diri Ana. Bango ng mushroom. Yung ating sauce, na din, okay na din to. Pick it up, please. Ano na ang manadihagang. Ang gina, magkuhan na ta. Separate pa sa basura. Uy, nalangin mo naman ang kikaon. Ngain mo naman ang tilapay kanina. Agoy, nagpabadlong na sa... Nag-eat na ito.
Biyahe mama. Ilabay na lang kay na imo na man gituwaan gi. Daro, daro. Daro kuya. What kuya dar? Dar. Yeah, dar. Papa! Oh, iwa ka. Wait lang for Papa, wait. Yes! Sinchan. Papa op de fiets? Yeah, Papa. Dus je geven naar Papa, Anna. Papa kusje? Die voor mama. I called it last Friday with Opa in the car in the Okay. morning before it. Lekker! High five, man. What kind of beef is it? Just already Oh, blocked. two hands, two hands. Yeah, alsjeblieft. She was already. Yeah, I'll tell you later. Wat wil je drinken? Water, hè? Ja. Water. I will slice your beef. Yeah. So ito na yung kain namin guys. Of course, my rice. Yung aming sauce. Tapos yung aming beef. Oh yeah. Ayun na yung beans ni Ruth. Yung mushroom. Sa akin mushroom. Si Ana rice. Tapos bigyan ko siya ng slices nito. maliit. This is the spoon. What? What? This is You have to blow it, ah? It's hot. So, kain na kami. Ana, say, eat smakalik. Eat smakalik. Hey! So, kain na muna kami. No? Yes, rice and crisp. Rustic. Lekker. I just put salt and pepper. I don't know why, but I've been craving for steak. I tried to look for the right cut in Aldi. I didn't see it, and I was not sure. I saw this one, and it's easy. Maybe for this weekend, we still have enough food for this week, but maybe for the weekend I can go to the butcher before we go for there. It's better we just do something like Oma said, bami or nasi. We just warm it up there. Ja, That's also football, huh? What time do we leave? You don't. around 3 I think. Papa kusje doen? She slept well. Ja? But she was calling me because she said, Mama, beetje poepa. Sit down, alsjeblieft. Ga ons đây. Just eat up, please. Like around, I bought like 6 euro. This meal is like about less than 10 euro. Aldi normally quality is pretty good. Let's just switch to Aldi Lidl because anyway, Lidl is very far. Only products we cannot buy by Aldi, we can get them by Jumbo or Plus. The only ones we cannot get them. Maybe Aldi, Papa, because it's much cheaper. Yeah, but I mean, OCZ or some other things that don't have it there. Some things, but just that things by Jumbo, but the rest by Aldi. Yeah. And the good thing by Aldi is normally it's more quiet.
Yeah, kurap. Hi guys, tapos na kaming kumain. Nag-ano kami ngayon? Dessert na kami. Ana, show your ice ko. Mama Og. So, ice cream na kami. So, yun na yung ating pa-video today, no? Walang masyadong ganap, bahay lang. So, yung ating pa-video, guys. Maraming salamat sa panonood. And, I hope nag-enjoy kayo. And if you did, please don't forget to like and subscribe sa ating channel. Nay! Mama, Ma! Mama, Papa kayo ba? Papa kayo ba? Papa kayo ba? Gusto niyo mag-switch kami. Ayun, maraming salamat. And, i-follow niyo po ang aming Facebook page kung gusto niyo. Pinoy Dutch Family din yung name. And, may TikTok din kami. Pinoy Dutch Family. Same lang din. auntie. So, yun guys. Maraming salamat. At kita-kita naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy-duy. Ana. Buduy. Ja, doei doei. Sama duy-duy sa. Duy-duy na. Sister. So, she wants my chocolate. Oh my God. Chocolate. How do dong? Ciao. Si Jack.